Nung nakaraang video ay tinahak natin ang bakobakong delikadong daan papuntang natatagong paraiso sa Bani, sa lalawigan ng Pangasinan, ang Polipol Island. At dahil nga nadisgrasya ako, nasaktan at nagdurugo ang aking tuhod, ay minabuti ko pang mag-solo camping na lang mag-isa. Tama, mag-isa, as in solo. Hehe. Di ba Pobman at Heneral PH? Sa pinanaroon ko ngayon sa katin. Madami ako nadatnan na kalat sa paligid. Nakakalungkot talaga, lalo na ang mga plastic bottles. Kaya namulot ako. Kunti na lang naman ito. Ito oh. Sinilabang ko na nga lang mga pwedeng sunugin. Mga damit, plastic, sa supot, balat ng sisirya at kung ano-ano pa. Hindi naman ako masyadong handa. Kaya nga ang bigat ng motor ko eh. Ang daming karga sa likod. Ano nga ba ang mga ito? Camping chair, awning, na hindi naman nagamit kasi may bubong. Cooking set na noodles lang naman ang niluto. Siyempre ang duyan. At kung ano-ano pang mga camping gadgets na hindi naman nagamit din. At higit sa lahat, nakalimutan ko ang pinaka-importante sa overnight camping. Ang mga ilaw. Kaya ang pinagagawa ko, inipon ko at siniklabang ko ang mga nakakalat na kahoy sa paligid. Nakatulong din naman ito upang mawala ang mga nangangagat at makukulit na insekto. At bago magtakip silin, tara damin natin ang kapayapaan, kaginhawaan at kaligayahang dulot ng kalikasan. Ang hampas ng mga alon, ang mabangong simoy ng hangin na nagmumula sa dagat, ang huni ng mga ibon at insekto, at ang panuktong bumbunan. Dadaanin ko na lang kayo sa aking malamyang awitin. Yo, yo, it's Alden TV, let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be, nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Yo, and see Alden TV kabigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Alden TV, feel the nature, makipag-ugnayan sa kalikasan. Pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema. Tayo na't magpahinga. Relax ka muna, kaibigan. Pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema. Tayo na't magpahinga. Relax ka muna, kaibigan.
pakalmahin ang kalooban. Kalimutan mo na ang mga problema. Aldin TV felt the nature makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban. Kalimutan mo na ang mga problema. Tayo na at magpahinga. Relax ka muna, kaibigan. Aldin TV felt the nature makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban. Kalimutan mo na ang mga problema. Tayo na at magpahinga. Relax ka muna, kaibigan. Relax ka muna, kaibigan. Na-na-na-na. Aldin TV felt the nature makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban. Kalimutan mo na ang mga problema. Yeah, let's go. Tower now. Let's journey together. Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall.
Sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step, our spirits free. Here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So, tara na, let's sail the seas, through green valleys dancing with the breeze. Join out in TV, let's make a Kahit stand tumayong lang ako kagabi, for kahapon. the beauty of our motherland. Sino? O yan ha, the mga outboards ha. let's embrace Ganda the mag-camping sa light. taas, promise. Hindi ko Together nakita kahapon eh, hindi ako nakita kahapon eh. nature, Ngila umaga. our future shines bright. Napaka-solid.